53 years of educating Filipino people with a variety of animals. The Manila Zoo and Botanical Garden is the first and oldest zoo in Asia. One of the most famous landmarks in the city of Manila. Ano po ba yung health benefits na nakukuha ng isang tao o isang pamilya na namamasyal sa Manila Zoo? Pagka bumisita rito ang mga, it's either kids or adults, especially parents, nawawala yung stress nila pag pumapasok dito sila sa loob ng Manila. So, yung stress at yung bonding, maganda yung effect sa samahan nila, sa health din nila. Tapos, Doc, ano bang bago sa Manila Zoo? May mga migratory birds kami rito na makikita nyo sa puno rito. Nagne-nesting sila rito at dumadami na mga herons, mga storks namin, dumadami rito sa loob. At ibang mga migratory birds nandito sa loob. So, Doc, why don't you welcome our televiewers sa bagong Manila Zoo? Sa mga nanonood po ng Studio 23, iniimbitahan namin kayo dito sa loob ng Manila Zoo, mamasyal dito. Paglakad-lakad nyo lang po, hindi nyo na napapansin na exercise na kayo rito. Maganda po to sa heart nyo. At meron po naman kami sa kids dito sa loob ng Manila Zoo, yung tinatawag naming Kinder Zoo, na kung saan yung mga small kids mahahawakan yung iba't ibang uri ng wildlife. Talaga namang hindi pa huhuli sa innovations ng Manila Zoo. Alam niyo ba na meron na rin silang swimming pool sa loob ng Kinder Zoo? Hindi lang yan. Bukod sa mag-e-enjoy ka sa mga nakakaaliw na hayop, pwede ka rin mag-boating, makipag-bonding sa sawa, at maliit na buhaya. Marerelax ka rin sa malinis na paligid at sariwang hangin na mainam sa ating kalusugan. Bata, matanda o kahit sino ka pa, siguradong mag-i-enjoy ka sa Manila Zoo, a place like no other. At saka, Doc, one last point. Diba? Kanina kasi we were discussing the apprehensions of some people about Cryptococcus pneumoniae or meningitis that can be acquired from birds. Nag-deposit usually siya sa mga dumi ng kalapate. At pag naging stagnant yung dumi na yun, doon sila dumadami, yung Cryptococcus bacteria na ito. At pagka na-inhale natin yung spores nito, nagko-cause ng pneumonia to at minsan pagka tumungo sa upper part ng respiratory, nagpupunta rin sa brain natin at nagko-cause ng meningitis. Araw-araw namin nililinis ang makulungan ng hayop dito. Wala po kaming stagnant manure dito sa loob. Doc, thank you very much for welcome. accommodating us here today.